Morning, everyone. For today's video, wala tayong gas. See? Ewan ko, can you guys see? Wala tayong gas. But anyways, today is Sunday. Punta kami ng Chilliwack. I think, ewan ko kung saan kami dadali ng aming mga decision today. So, drive muna tayo. Nandito sa Lakat. Ayan. Pinapa-wiwi niya si Casey. Na siya. Hala! Ba't ka nasa labas? Ha? Lumabas siya sa ano niya? Sa bed niya. Sino? Si Daisy. Lumabas? Ayan. Ay! Why? Nasaan yung ano niya, bowl niya? Nasaan yung bowl niya? Ano? Nasa bag. Bag? Ito lang dali natin kasi mas maliit. Oy, good girl. Good girl ang Daisy. Okay, magpapagas muna tayo before tayo pumunta ng Chilliwack. So, okay. Okay ka na? Okay, ayun si Daisy. As usual, before a long drive. Hindi naman masyadong long tong drive na to. Pero before we drive, I'm gonna get coffee. Actually, no, we're not gonna get coffee. We're just gonna get something to eat kasi wala pa kami kinain. And feeling ko, it's like noon already, but it's not. It's only 10:30. Ayun siya. Cutie. Okay. Pantayin lang namin si Kat. Naka 30 minutes na drive na po tayo, no? Ang biyahe from Vancouver to Chilliwack, mga an hour, no? Mahigit 1 hour. And kanina medyo mainit, ngayon medyo na naman siya, medyo cloudy, pero hindi naman daw uulan according sa forecast. And ayun, 26 minutes na lang darating na tayo sa destination natin. And si Miss Daisy, she's doing fine. Ayun o. Behave lang siya actually. Ganda ng mga tanawin dito. Ganda ng mga views. May mga bahay doon, may mga buildings and everything. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ay, natakpan na! Wait lang. Ayan o, mountains dito. Mountains. Umuusok sa taas. Ganda, no? Okay, we are entering Bridal Falls. Bridal Veil Falls. Ay, hindi nakikita. It's okay. Mamaya may ano kayo. Yung here. No, this one. Yung yung mausok na mountains. Yeah. Ay, yeah. There, I can see the falls na. It's there, oh, but may kayo, may closer look kayo mamaya. Sabi ni Siri, andito na daw kami. I think they're diretso, I think. Yan o, falls na yan o. Yan. So pretty. Actually, may nakita kami kanina na parang falls din. Pero I think hindi siya na anuhan. Pero marami dito. Maraming mga maliliit na falls katabi ng Bridal Veil Falls. Ayan o, Bridal Veil Falls. Sabi ni Siri, we've arrived. Maghahanap tayo ng parking, guys, para makaano tayo. Ma-settle tayo and para mapaihin natin si Miss Daisy. I think one single lane, sure.
tayo sa forest. Oops. Oh no, there's traffic. Maraming nag-aabang. Feeling ko wala tayong parking dito. Tignan muna namin guys ha, teka lang. Okay. So guys, nakahanap kami ng parking kanina dyan. Wait lang kasi medyo akala ko yung pakyat is lang, yung galing dun lang. Pero guys, all the way, pakyat siya. Hanggang dun sa dulo. May mini stairs sila. Hi! Hi! Come on. Hello. Nice. Ang ganda kasi lumalabas na yung araw. Kanina wala talagang araw eh. There. So, nakalimutan ko kanina going here. Akala ko na hindi kami mag-falls. Napag-usapan namin ni Kim kung ano mga gagawin namin dito sa Chilliwack para never namin hindi naman never. Nakalimutan ko, nawala sa isip ko na aakyat kami ng falls. So, ayun. Ganda, no? Oh my God, so pretty. Ang ganda pakinggan ng mga, ng mga tubig. May mga tao din sa area na yun. Yan yung mga tao. Naglalakad din sila. Workout siya ni Miss Daisy. So, kita na natin yung falls dito, guys. Daming tao. Rocket pa din tayo. Pupunta tayo dun sa mas malapit. Ha? What? Oh, wow! Oh, there you go. Ayan. Wow. May tao dun. Kita niyo ba? Ang laki ng falls, no? Crazy. Ayan, has address area. Do not proceed. Ayan. Do not proceed. Ay, nako. But it's so beautiful. Wow. Ang ganda ng ang ganda ng waterfalls in person. Bakit ang daming tao talaga dun? Kaya sinasabing bawal dito, danger. Ayan. Ang ganda, Kailangan dahan-dahan pababa kasi siya pa. Hi! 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 So, ayun, kailangan dahan-dahan, sinasabi ko, dahan-dahan pababa. Kasi ma-slide siya kung hindi ka naka-shoes ng maayos. So, kasi pababa siya ng talaga, sobra. Ay, hindi naman sobra, pero
dahil yung klase ng soil medyo ano siya, so dapat dahan-dahan lang talaga. Ayan. Guys, tumigil kami kanina kasi jumebs na siya. Ito na ang kanyang jebs. Very good naman at kanina umaga nag-jeb siya pero hindi marami. So ngayon we're glad na marami yung jebs niya. Let's go! Let's go! Ganda, oh. Ready. Good. Go on. Hi. Oh. Okay, let's go. Natapos na tayo dun, guys, sa falls. Ang ganda, oh. Ay. Natapos na tayo sa falls and then now papunta tayo ng District 1881. Anong meron dun? Hindi niya alam. Oh my god, look at that. So pretty. Yeah. May mga ano doon, may mga mapapasyalan din doon sa District 1881. Pero titignan namin kung anong ano doon, kung anong maganda kainan doon. Pero guys, nawala kami. Actually hindi, na-miss namin yung turn namin. So iikot na lang kami. Mura ng gas dito, 172. Oh yeah. Oo nga. Use the roundabout to make a U-turn. Then keep right over on Trans-Canada Highway 1 Base. Ganda. We're here sa District 1881. Pinapainom muna namin ng tubig to pero ayaw niya talaga. And I have to pee. Ay, uy, bilisan mo na. Daisy. Daisy. Ay, hina ako. Tara. Mm. Kain na lang tayo. Saan tayo kain? I mean, hanap tayo. Ikot naman na tayo. Ayun naman naman tayo. Okay. Daisy. Yan, Daisy. inom. Alright. Ikot, Daisy. ikot na tayo. Maganda dito, guys. Ang cute. Drink water. Alright, let's go. Ayaw nito. Cute. Cute. Guys, ang cute. Ayun na, small shops. Store for Star Wars. CR Sabers. Holy dog alley. Look, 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 look. Look. Oh, there's more. There's more here. Yan, nasa washroom kami. Daisy. Nipilit pa rin namin siyang uminom ng tubig. Pero look at their washroom. So cute. Wala talaga siyang pakialam. Ayaw niya. I wanna try it. I got tinted na lip balm. And then ano siya, natural ingredients, and then we also got this one. The sticker. Yan, dito tayo ulit. Pero dito tayo na side. Ayaw maglakad ni Daisy.
Dito tayo. Side na to. Cute. So cute here. It's like fake. Cute. It's so cute here. I know, yeah. And shut up. So cute. We got some lavender. Gelato. Look at that. That's so cute. Ng weather. Ayan. So, nakakuha kami ngayon ng ng table sa, I forgot what it's called. Pero, guys, dahil nga medyo bago yung lugar na to, may mga vloggers din dito. They're vlogging something over there. Ewan ko, ayan o. Ayan, may nagpa-vlog din. And, ang kagandahan ng restaurant na to, wini-welcome din nila yung aso, pets. Sorry, Daisy. Andito si Daisy sa ilalim po. Ayan. And then, nilagay namin yung water niya dun kasi medyo mapili si Miss Daisy. Ayaw niya pag hindi settled yung lugar, hindi, anong tawag nito? Medyo hindi patag yung lugar. Ayaw niya yun. And, yeah, ang daming tao ngayon. And then, gumaganda na din yung araw. Ha? Only 2:30. It's only 2:30. Ang daming dogs dito, guys. Amazing. I love it. Dumating na yung order namin, guys, na pepperoni. Pero hindi pa dumating yung order na ribs. Oo. Ito lang muna in-order namin. Love it. Ang init. Maganda yung nila plate. How's it? Good? It's good daw. Oh, so bumili pala kami ng fresh na lavender kanina. It's really good. Super, super fresh talaga siya. Ilalagay natin sa bahay mamaya. And ito na yung ribs. Tara! Can you take a picture? Okay. That's some ice cream. I mean gelato. It's gelato pala na ice cream. Pauwi na tayo, guys. Kanina, nag-ice cream lang kami ng mabilisan. And then, ngayon, nag-stop pa pala kami ng park kasi pinaihipan namin si Daisy. And then now, pauwi na kami. 1 hour yung drive. 1 hour and 17 minutes. And then, ayun. Okay naman. What are you saying? Okay naman. Si Daisy here. Hi! Ayan. Oo. Nag-aano siya kasi medyo na-stress siya kanina kasi mainit masyado. I mean, sa labas okay naman, pero syempre, di ba, pag matagal naka-standby yung car na nakabanda sa init, mainit yung loob. So, medyo stress siya nung pumasok kasi ang init-init. So, kinailangan muna namin palamigin yung car. So, lahat ng aircon namin ngayon nakatutok sa kanya. Kaya, ayan, guys, pauwi na tayo. Portman Bridge. Ito ba Portman Bridge? Portman. Yeah. Speed check reported ahead on Portman Bridge. Oh, Portman Bridge. Yeah. There you go. Yeah, Portman Bridge. Malaking bridge to, guys, and very wide siya na bridge.
Top cup for Daisy. You can get this one for free pala. For free sa Starbucks. So, this is a lot. Oh my god, naglalaway. That's enough? Oh my yung mukha niya. You think that's enough? Yung top. Paubusin mo sa kanya yung top. Mukha siyang baby. Oh. That's enough. One last. We're home now. And wala na kaming Daisy ngayon. Siya ay umuwi na sa kanyang mga magulang. So, Kinuha na siya ng kanyang nanay at tatay. truly. So, yeah, we're just home. Anyways, we still have, one more free day. Kasi long weekend ngayon. Dahil holiday bukas. Canada Day. Happy Canada Day. Happy Canada Day. Para Independence Day. That's it. So, yeah. Ano ba? Yun lang. Yeah, that's it. Thanks for watching.